Yon guys, ito na naman muli si Goblin. Goblin! Kasopladan si Goblin. Nangangagat to guys, kaya ingat tayo. Gob! Psst. Hi Gob! Kasoplado, yan sila. Olololololo! Olololo ka dyan! Olololo ka dyan! De. Guys, kinakabahan na po ang aking assistant. Puyok mo labon. Puyok mo labon. Sige, dali. So, mabilis ka naman umilag. Ano lang oh. Gob. Ano boss? Tan, nabubanbanan mo tan. Okay. Diyan ba nag-aya? Puyok mo diyan ba nag? Puyok mo labat kare. Di amam la. 100% kinakabahan yan boy. Yan show. Sila. Try mo na. Ala ka dyan. Lumipad yung ano. Sige, hindi na yan takot mo. Matakot ka. Yun, pag natakot ka, kakagating ka. Magsusot ako, Los. Ha? Yun guys. Sawa na lang yan, matapang si Gob. Diba? Yan na, naginagupitan na po ni Bon. Si Goblin na masungi. Sana yung pagkagat sa'yo. Yun ba? Pag dito. Pag malapit. Loko-loko tong camera na to. Ang camera boy. Lens dali. Yan. Tawakan ko na. Ito na. Ano tawag dito? May sakayaway o may oil naman. Yung na oil lang. Problem. Yung na oil. Hindi namin ating kahapon yan. Bago yan. Oh. Try niya. Huwag ka muna sir. Huwag ka muna. Mahal ko muna. Kada na tayo. Walang beses muna ito na ako. Kilala ko din ako. Lalatan eh. Ayaw ka muna. Gap. Ito ano yung itlog mo?
Nandito kayang daan. Pag nag-program tayo, may topic tayo. Ang topic po natin this video. Topic lang po sa ng pag-aaral. Ha? Ano hindi tayo bulong? Topic sila. Yan na, namitot na. Bait na. Atomic bait. Bait yan. Stud, ano, dapat bilang mo na asawa to, ma'am. Magkano po pag ano? Papa-stud. Sabihin ko po sa kanya. Dapat sa lang yun ng babae. Bilang niya. Sabihin mo sa ano yung mga may benta ako 5K lang. Maganda na siya, slapless na. Pag kilala ko, bibigay ko lang ng mura. Para hindi naman kawawa si Goblin. Nagkaroon din siya ng kalalo. Matandaan na ito. Dapat to. Dapat to, ma'am, no? Matanda na po. Ilan taon na? Ano ko parang 6 years old. Papa, kaya pa. Para maba yung buhay niya. Pag wali kasi nakakasawa, mas mabilis ang buhay niya. Kaka-prostate cancer pa to pag hindi nakaka-stud. Darabayin ko nga titignan mo. Inaano niya nga po yung aso namin ganyan. May stud niya. Hindi po niya maabot. May aso din pala kay Jitsu. Hindi po yung... Stud? Opo. Pag nag-regla, ma'am, sabihin mo lang ako, shoot natin. Opo. Ako mag-shoot para makawawa naman si Goblin. Para mabinyagan naman si Goblin. Makawawa yung Goblin, di pa nakaka-sport. Nakakapunta ka na sa Rainbow Country. Hindi ako nakakadali. Nakakasli yung parehas. Bon, ay isang hawak. Ito lang ang base bukas. 2 linggo. 2 linggo? 31 na yung balik na. 2 linggo yan. Okay naman na school yan. Hindi naman ako napapasok. Ay, yung ano, yung sayaw-sayaw. No. Ikaw ba, mas dance? Ano ba yung competition? Oo. Para sa grade. Score yun? Sama ka doon? Oo, pero hindi ako lang i-practice. Mainit. Yung sa akin yan, kahit 75 grades, hindi ako pag-iipag sa palatan sa akin niya. Masaraw na. Araw-araw ka po. Lalo na kayo, nagagamit kayo ng beauty product. Uy, tarantado kami nito! Dito ka na. Lubot ako 3%. Ha? Pangalan ng cellphone. Wala pang ano, baterya.
Magkano benta niya ng Persian mo? Yung maliliit po. Opo. Ano daw po? Yung babae 8 na lang. Mataas din po ang benta mo. Yung iba, mura na sila magbenta. Namatay nga po yung isa. Sayang. Pati puso, bumababa na rin ang presyo. Presyo talaga noon ganyan, 8. So ngayon, mahirap na magbenta ng 8. Yung Persian na na-post ko eh. 5 na nga lang yun. Yung mahal pa, sabi nila. Hindi nila alam ang presyo ng Persian. Sobrang mahal ang Persian. Bon. Pag mabutasan ako, Bon, kakalboyin kita. Sabi ko sa'yo. Hindi nga ako kinakagat kanina. Kanina yun. Eh, paano to ay? Ba't nawala naman yung parupag ng tricycle niya na akong mag-try? Yung tricycle. Grabe. Yun nga lang sa gasolina yun, mga pinagganan natin. Isip ko na gasolinahan ng mga buulan. Tubig yung gasolina nila. Kung pinuha mo na isang resort, tinira mo na ulo. Wala ka namang kachat, cellphone ka ng cellphone. Alam mo inaro. Problem, huwag kang kakagat ha. Ba't yun ha? Lalab kanina ha. Mga nangangagat lang yung mga ulol. Kaya kung nagkukubit sa'yo dyan, ulol yan. Nakakit yan. Ulol daw ako. Magating na. Hanggang doon tayo ma'am, tayo yung mahabang ko. Sa akin may sinalang pumako. Lilipa rin na to sa anong plaza. Sarado na rin ang pintuan. Sarado ka bon yung ulo niya nasa mukha ko. Kung iabot mo yung kano sa ako, nasa mukha ko. Iabot ng gagawin. Kinakaya mo yung prato ko. Mabait. Kita ko yung mata niya. Hindi na makakita. Masod mo din sila ng konti. Okay. Nahangin guys. Dito natin sa yung class natin. Dito, boy. Dito. Nagkatap mo naman tulog ko pa sa bahay. Nakikain ka pa. Sabi mo naman ito yung baboy. Hindi mo pa sumama. Kayo mo pang sumama. Hindi sumama boy. Ayaw mo pang sumama. Wala yung sa bahay. Mamukok mo. Iniisip mo yung kayo kung hindi naman kayo. Ano ka naman? Nababaliw ka nun boy. Sana kung papracticein mo yung kanta ko. Gagamitin ko sana ko. Antayin mo kasi. Hindi nga okay. Kalbo. Yan, kapatid mo na yung position. Go.
Focus ako boss. Ay, sorry. Tayo kalbuin ko. Oo. Ano na, kayo yung sarili mo. Okay pa eh. Huwag ka lang, mga magbulat isa. Tanda ko sa lang. Nangat mo. Extra ang ng drum. 1,000 kada isang oras. Ayun guys, so, si Goblin hindi ko nakahawakan yung dati. Kahit sino, si Ma'am lang, ang tagapag-alaga niya. Ayun o, tinan nyo, nahawakan na ni Bunbun. Si Michael Tuton yan, ayun ako. Hindi yung kalpak to. Sorry, hindi ko mas. Shout out, Michael Tuton. Paano yan? Sorry, ko kaya na. Master. Buti na lang, di na nag-chat sa akin yung Twitter, ano. Mga si Gubiran Ken, mixed breed, kaya kami inaampun da, ina-adapt da minsan. Patakot na rin, Michael. Ay yung nag-ano siya? Nag-vaccine. Sinubukan ko lang naman, para alam ko kung kaya niya mag-groom o hindi. Aso kasi takot na akin na, natakot na sa aso. Kaya na yan, hindi na pwede mag-groom na yan. Ayaw niya maging groomer, galitan yung pera dito. Ito yung isang natin eh, buti na naturuan yan eh. Hindi ko naturuan yung kargador yun. Yung drop. Wag, boy. Yung drop boy. Hindi ko makikita mukha niya, magalang siya. Maraming ganun, nakatulong pa sa kanya. Oo naman, hindi yun natutungkot. Wala, zero siya. Kaya ngayon boy. Ay, ka pang kaya boy. Huwag kang mag-angas. Wala kang balgas. Wala. Sarili yung mata mo. Kala niya mapapantay niya ako boy. Ang harap lang niya. Si Omgar hindi mapapantayan ng talento. Diba? Lalo mo parang angas. Kahit ang sito na. Marasa. Si Boy, ang dami mo na. Tabo. Wala, pilipid. Focus pa ako, mas galing ko pa dito. Hindi niya boss kung pasado yung mukha. Basta sa'yo. Oo pa, ang galing ko pa natin. Pobre. Oh, check out Michael Dutong. Kita mo namin dyan si Kapwa. Tapos naka-extra Monday Kapwa. Mahalaga niya may double coated. Oh, double coat. Double coat. Anong pating sinanong sumbido. Check mo ito. Ba? Oh, tapos na ako dito boy. Lolis na. Hi Goblin. Pwede na. Iba lang ba nagamit mo? 20. 18. Ay, 14. Para... Ay, para na lang. 14 mo. Yun na yung paa. Nasa harap.
Ano yung mga aso sa likod mo? Belgian? Doberman? Ah, yung isa walang balibo, yung Mexican. Yun nasa gitna. Ano yan? Hindi ko mamukha eh. Mexican Python. Mexican yan. Yan yung Mexican hairless. Yung Tagalog pulpog. Ay, Carabao dog na yung pulpog na. Ay, nabasher tayo dyan. Nabash tayo. Mexican pulpog. Ay, ito na. Mexican dog. Uy, bigyan mo kayo mga mata. Ang dalawang paan. Yan guys, ang matapang to dati. Walang ibang nakakahawak nito. Kahit si Paeng, munti ka nang makagat dito. Shout out sa'yo, Rafael Garcia. A.K.A. Paeng Garcia. Papabalag na lang si Paeng. Wala na siringasan niya. Puro na massive din. Wapo. Pangarap na maging Mr. Universe. Kaya ni Paeng yun. Pinag-14 mo na yun, bot? Hindi ko matanggal yung ano sa pahinga niya. Ako na. Ano yan? Pero guys, oh, di ba? Matapang to kanina eh. Siga-siga to si Goblin kanina eh. May ano, may utoy siya no. Pwede palinisan. Kaya nga po, gawin ko nga po yun. Hindi ko nagpapapagod. Bon, huwag ka manunod ako kasi dito ko. Na, pag hindi ka matapang Goblin, parang lab-lab ka nila. Dapat ikagalit eh. Hindi na kami ng mukha, no? Tumogi kami kasi. Sa kamang minsan kanta ko. Ito yung kanta ko. Huwag natin pakitin sa dito sa kagano sa mga. Kasi ayaw nila. Punta ba tayong din? Tapos, Ito ko sa mahal. Mahal na tayo. ako din mali. Stag niyan. Stag ni Bugoy. Yun, after namin dito guys, punta kami mga Aldan. Dalawa service namin doon. Isang Labrador, saka ano, American Bully. Isa Renante, saka ni Ma'am Dana. Pick lang po Ma'am Dana, tapusin lang namin to. Saan mag-isal si Bugoy? Sa ano, kay Ma'am Laarni, Castro. Timbalo. Iwan natin to si bro. Hindi nyo, ba't may iwan si Bugoy? Baka may mag-away sila. Diyan sa kulungan. Ano iwan? Hindi mag-i-stand ka doon. Ay. Ba't ayaw mo dito? Sakit. Ilangan ko din ah. Ayaw mo dito? Sakit pa?
Good boy. Good boy, Green. Up. Ambay ka. Yan, lalap ka pala. Oh, Bon. Bon, ayaw niya na sa kapa. Inuli natin yung Bin. Ay, kung tumira. Kawawa. Pagsan natin pa kung yun, alright guys, tapos na po si Goblin. Malinis na ang sopladong aso. Yan o. Alright, paliliguan na po namin siya. O Bon, kunin mo na. Ma'am, kayo na nga lang. Naman, gagatin niya ako. Sige. Yan, paliliguan na namin siya guys. Ito na rin sa mesa kasi hindi siya tumatalon. Di ba siya tumatalon? Yan na, palisaman mo na siya, ano? Bon. Yan lang. Bon. Siya ko na magsubo. Ma'am, hinaan niyo lang. Natatakot siya. Makarina. Matapang na siya. Makarina. Wala bang tabo, ma'am? Tabo na lang po. Tumatapang siya. Mabilis naman yung kamay ko. Kaya. Yun guys, hindi namin mapaliguan. Pag nakagat, Matapang. wow. Pag nakagat, edi wow. Di doon sa tubig, nabigla siya. Okay. Takot ka eh. Sige. Yan. Kaya mo yan, boy. Yan. Mag-a-apply kasi ito ng Japan eh. Dog groomer sa Japan kaya. Sa 8, magsusot ako. Ay, magsusot pala siya. Special weapon yung tangho-tangaw. Yan. Alright guys. Kami hindi na namin mahawakan. Ma'am, samahan mo na yung kasama ko, ma'am. Takot ka rin? Hindi, sa ano lang yan. Nabigla lang sa tubig. Ako na, kaya ko. Dahan-dahan mo lang, Bon. Bali, wala gagawin yan. Yan na, Bon. Atapang. Nanginginig siya, guys. Sige, ikaw naggupit sa mukha, kaya ikaw ang gusto niyan. Huwag mo siyang pupuntahan sa harap. Ang giwi-giwi guys, ang batol. Umipilo siya ni. Siya pa. Ilang bus. Grabe. Nice one, nabidyoan yan. Suplado ka pa ng taka na naamusoy. Balawan niya na. Nilalamig siya. Parang ano ah. Red. Ano na, magkampo ko yung ulo mo. Migil at ipot to. Madam sir. Kumahuli yung huli niya. Mabuda pa lang. Opo. Apor kayo lang yung madam. Apor kayo lang. Every 3 months, ang po pa na kayo. Okay naman, pari mo.
Tapos na. Alright.